So ngayon may isa sound test na naman po tayo mga brad. Itong in-order ni Mr. Taga Tacloban. Ito po ang order ni Mr. Customer na sinasabi namin nung last naming video na hindi pa na karating yung screen. So ngayon, swerte po tayo dahil may isa po sa ating viewers na nag-offer po sa atin na meron siyang screen. Baka gusto po daw namin ibigay po niya sa amin yung 4. So ayan, kinuha namin tuloy 4 na piraso. Ayan, yung nagbinta nito sa amin, may electronic store daw siya sa Tuburan. Ayan. So ngayon tingnan po natin. At isa sound test po to natin ngayon mga brad. Kasi ang order ni Mr. Customer nito, complete package po to. Dala po yung speaker stand o tripod stand. Ayan. So tingnan natin kung ano po ang kinalalabasan nito. Ayan. Okay, try. Ayan. So bali complete package po to ang pinagkausapan namin ni Mr. Customer. Galing po sa speaker hanggang sa ampli pati yung stand. Kasama na po yung wire. So baka bukas sa madaling araw bukas sir ipadala na namin to sa Tacloban. Kasi kanina po to naka-schedule pero hindi po namin na habol. So ngayon isa sound test na po to natin yung order ni Mr. Customer na taga Tacloban. At ito pa rin ang gagamitin natin sa pag-sound test itong palagi naming ipinakita sa inyo yung aming GX7 na Kibler. Ayan. So ngayon ipa-sit up muna natin sa isa sa ating team. Ayan. Bali, complete po to ang order ni Mr. Customer. Kasama po yung isang amplifier na GX7. So ngayon hintay lang tayo ng konti mga brad. Ayan. Together with Masbate Pride DJs. At yan po ang order ni Mr. Customer. Sinasound test po namin before po namin ipadala. Oh yeah. At ito po ang order ni Mr. Customer. Isang GX7 UB na Kibler at dalawang SRX clone. Ayan. Naka speaker stand po. So nag-sound test po kami ngayon mga brad. Pinahinaan lang po namin kasi meron pong nag-duty ng call center dito sa aming kapitbahay. Powered by Iloilo Beats Club. Romantic love songs. Great music. This is DJ J. Lagata is back. Pinahinaan lang po namin mga brad kasi merong naka work at home ng call center dito sa lapit lang sa aming site. At yan po ang order ni Mr. Customer. Sinasound test po namin before po namin ipadala. Oh yeah. At ito po ang order ni Mr. Customer. Isang GX7 UB na Kibler at dalawang SRX clone. Ayan. Naka speaker stand po.